Hello everyone, welcome to another Joe-Terrific episode of our virtual class in mathematics. This is your Joe-Terrific teacher, Teacher Joter. I hope that every one of you out there is having a good day and a Joe-Terrific moment. Again, this is Teacher Joter. Welcome and enjoy learning. Ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga bagay na may kaugnayan sa set, tulad ng definition of set, cardinality of set, null set, universal set, subset, at power set. Pero bago yan, bibigyan ko muna kayo ng maikling gawain. Yang mga bagay na nakikita ninyo ngayon ay nais kong pagsamasamahin ninyo ayon sa kanilang katangian. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para magawa ang gawain ito. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, time is up. Sige nga, tingnan nga natin kung nakuha ninyo ang aking nais ipagawa sa inyo. Sige nga. Nagawa nyo ba ang grupong ito? Ito. Ito. Kung nagawa nyo ang 3 grupong yan, tama kayo. Okay, very good. Ngayon ang tanong, bakit ko kayo pinagawa ng ganyang activity? Anong kinalaman yan sa ating talakayan ngayong araw? Tingnan natin kung anong kaugnayan yan. Okay, we're going to define set. Ano ba yung set na tinatawag? Okay, according to definition, a set is a collection of well-defined distinct objects called elements. The word well-defined refers to a specific property which make it easy to identify whether the given object belongs to the set or not. While the word distinct means that the objects of a set must be all different. Ibig sabihin, magkakaiba-iba. So, walang nauulit. There is no repetition of elements. Tignan natin ang ginawa natin kanina. Masasabi ba natin na ang mga grupo ng mga bagay na ito ay set? Tama. Set. Ang unang grupo ay set of vehicles. Pangalawa naman, set of fruits. Ang pangatlo naman, set of animals. Okay, kaya natin nasasabing set yan because ang unang katangian ng set, well-defined. Sa unang grupo, lahat ng mga bagay na nakikita natin dyan ay puro sasakyan. So, set of vehicles, ibig sabihin, wala kang ibang makikitang bagay dyan maliban sa sasakyan. Walang elephant, walang horse, walang cat, walang banana, walang apple. Ganon din sa set of fruits. Wala kang makikitang bus, jeep, wala ka rin makikitang kotse dyan, kundi fruits lang. Ganon din sa set of animals. Wala ka rin makikitang kotse, wala ka rin makikitang saging, dahil nga set of animals. That makes it well-defined. Okay? So pag sinabi nating set of animals, so mapaisip ka na, okay, dyan natin makikita ang kabayo, giraffe, aso, pusa, elephant. Distinct. Okay. Kung makikita ninyo sa unang grupo, magkaiba-iba ang bawat objects na nandyan sa grupong yan. Jeep, kotse, bus, van. Ganon din sa pangalawa. Meron tayong saging, mansanas, orange, and grapes. Ganon din sa pangatlong grupo. Aso, pusa, kabayo, giraffe, at elephant.
O di ba? Sana ay nakatulong ang ilustrasyong ito para mapaintindi at mapaunawa ang definition ng set. Okay. Kung susulat tayo ng set, we usually use a capital letter. Pag nag-name tayo ng set, we use a capital letter. And take note that if we are going to group objects, in-enclose natin yung groups, yung objects na yun, using braces or what we call curly brackets. And of course, separated by comma. Let's take this, for example. Set A is a set containing A, E, I, O, U. So what are the elements of A? Correct. Those are A, E, I, O, U. Next set is set B. We have 1, 4, 6, 3, 2, 5, 8, 7. The elements of B are counting numbers less than 9. Eh sir, ba't hindi na magkakasunod-sunod yung numbers na nasa letter B? Okay lang yun. Tandaan ninyo na pag nagsulat tayo ng elements ng set, ang pagkakasunod-sunod ay hindi mahalaga. Okay? Kahit alin ang maunang element, walang problema. It does not affect the set. Okay? So tandaan ha, if we name a set, we use capital letter. We use curly brackets or braces to enclose the objects, and of course, separated by comma. And the order of elements is not important. Okay? Ngayon, bago tayo dadako sa kasunod na term related sa set, meron muna tayong maikling pagsusulit. Handa na ba kayo? Okay. Tell whether each of the following is a set or not. Number 1, B is a group containing TV, stereo, DVD player, speakers. Number 2, C is a group containing cow, crab, bird, apple. Number 3, D is a group containing 2, 4, 6, 8, and 10. And number 4, we have 1, 3. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para gawin ang task na ito. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, time is up. So sana, nasagot ng tama, ano? Okay, tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Okay, so number 1, TV, stereo, DVD player, speakers, set kaya siya? Tama. Specifically, an entertainment set. Number 2, cow, crab, bird, apple. Hindi siya set. Bakit? May kaugnayan ba yung apple sa crab, sa bird, at sa cow? Wala. Number 3, tama, set. Those are the first multiples of 2. At yung number 4, hindi siya set. Bakit? Dahil kung titignan natin, ang grouping symbol na ginamit ay hindi curly bracket or braces. Ang ginamit ay parenthesis. Kaya hindi siya pwedeng tawaging set. Okay? Naintindihan? Good. Ngayon ay dadako tayo sa ways of describing a set. There are 2 ways. Okay? The first way is the roster method or simply listing. Next is the set builder notation or the rule method. Example. Example of roster method, ganito yan. Pag sinabi nating listing, ililista lang lahat ng elements ng set. Well, roster method is applicable kung konti lang or kayang bilangin ang elements ng set. If, tandaan ha, roster method is applicable if the elements of a set are countable.
Okay? Pero sa mga non-countable, hindi pwedeng gamitin si roster method. Halimbawa, set A is a set containing A, E, I, O, U. Okay. Kita naman, di ba? So, nilista lang natin. Anong tawag sa mga elements ng set A? Tama. Those are vowel letters of the English alphabet. Kung isulat natin or i-describe natin ang set A using the set builder notation, ganito ang magiging itsura niyan. A is a set of X such that X is a vowel letter of the English alphabet. See? Kung makikita ninyo, hindi natin nilista ang elements ng set A. Gamit ang set builder notation, nag-isip lang tayo ng rule na pwedeng magamit to describe a set na hindi natin kailangang isa-isahin ang A, E, I, O, at U. Naglagay lang tayo ng variable na X na mag-represent sa mga elements na yon. At paano natin malalaman na ang laman ng A ay A, E, I, O, U? Because of the rule na in-state natin. Sinabi natin kasi that X is a vowel letter of the English alphabet. Ngayon, pag yan ang narinig mo, anong una mong maisip? Tama. Yung mga letter na A, E, I, O, U. Ganon ang ibig sabihin ng set builder notation. Okay? Okay. Bibigyan ko kayo ng set described using set builder notation. Example. Set C is a set of X that is an element of N or set of natural numbers. Pag sinabi nating N dito sa math, we mean natural numbers or counting numbers. Okay? Such that X is greater than 4 but less than or equal to 10. So, syempre mag-isip ka na. Anong mga counting number ang mas mataas sa 4 pero mas mababa or equal sa 10? So, alam mo na yung sagot. So, kung isulat natin using the roster method, itong set C na to, ito yung magiging itsura nun. C is a set containing 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama ba? Tama. Kasi ang 5, 6, 7, 8, 9, and 10 are counting numbers. 5 is greater than 4, but less than 10. Ganon din si 6, 7, 8, 9. Si 10 is equal to 10. Tama? Okay, so sana naunawaan kung ano ang ibig sabihin ng roster method at set builder notation. Okay, or the rule method. Alright, bago tayo mag-discuss ng kasunod na term about set, test ulit. Maikli lang to, kaya mag-alala. Okay? I want you to describe the following sets using the roster method. Okay? Number 1, set A is a set of X such that X is an odd number between 0 and 10. For number 2, set B is a set of X that is an element of the set of integers such that X is greater than or equal to negative 3 but less than or equal to positive 3. Okay, I'm gonna give you 10 seconds to do the activity. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, time is up. Sige nga, tignan natin kung tama ang inyong mga kasagutan. Sa number 1 tayo. A is a set of X such that X is an odd number between 0 and 10. So, ano yung mga odd numbers? Tulad ng 1, 3, 5. Tama. Okay. So, ibig sabihin,
Ang element ng set A natin using the roster method ay ang mga sumusunod. 1, 3, 5, 7, and 9. Bakit hanggang 9 lang? Kasi ayon sa rule, it should be between 0 and 10. So, hindi tayo pwede lumagpas ng 10. Okay? What about number 2? X is greater than or equal to negative 3, but less than or equal to positive 3. So, ano yung mga integers doon na nasa pagitan? Okay, tignan natin. Alright. So, sana nakuha ninyo ang tamang sagot. So, set B is a set containing negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, and 3. Bakit kasama si negative 3 at si positive 3? Kasi ayon sa rule, x is greater than or equal to negative 3 and less than or equal to. Kaya nakalagay kasi doon, or equal to. Alright. Next, letter B. Describe the following sets using the set builder notation. Okay? Number 1, R is a set containing red, orange, yellow, green, blue, indigo, violet. Familiar kayo sa colors? Okay, tignan natin mamaya. Number 2, M is a set containing 3, 6, 9, 12, 15, 18. Okay. Again, I'm gonna give you 10 seconds to do that. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, time is up. Tignan natin kung tama ang inyong mga sagot. Okay. Alright. So, R is a set of X such that X is a color of the rainbow. Okay. Number 2, M is a set of X such that X is a multiple of 3 less than 20. Tama. Or pwede ring sabihin, the first 6 multiple of 3. Pwede rin yun. Alin man sa dalawa, tama pa din. Okay. Ngayon, susunod nating pag-uusapan ay tungkol sa cardinality of set. Ano ba yung cardinality of set? Siguro naman familiar kayo sa salitang cardinal, di ba? Kasi sa elementary natin, na-discuss na yung cardinal tsaka ordinal. Okay, tignan natin ito. The number of elements inside a set refers to the cardinality of a set. It is denoted by symbol na hawig sa absolute value, which means the number of elements in set A. Okay. Bilang lang pala ito ng elements ng set A. Okay. Diba? Tignan natin. Given set B, whose elements are A, B, C, D, E, F, G, H. Tignan maigi. Ilan ang laman ng set B? Tama. So, ibig sabihin, ang cardinality ng set B ay 8. Galing! Next example. Set D is a set containing cat, dog, elephant, horse, mouse. Bilangin natin. Ilan ang laman ng D? Tama! Ang galing naman! Okay, so ibig sabihin, malinaw na ang cardinality ng D ay 5. Galing-galing. O, di ba? Sabi sa inyo, madali lang eh. Next. Null set. Ito pinakamadali. Pag sinabi nating null set, if the set has no elements or objects, tandaan ha, if the set has no elements or objects, it is called an empty set. And it is denoted by the symbol or pwedeng itong blankong curly brackets or braces lang ang gagamiting symbol for null set. Okay? Pag walang laman ang set, yan ang tinatawag nating null set. Tandaan, wala siyang laman. Therefore, ang cardinality ng null set ay
0. Siyempre, walang laman eh. Hindi, wala kang bibilangin. So, therefore, its cardinality is 0. Naintindihan? Okay, example. Tignan natin ha, kung null set ito o hindi. Set C is a set of counting numbers less than 1. May counting numbers ba tayo na mas mababa sa 1? Tama, wala. Kasi ang counting numbers natin ay laging nag-uumpisa sa 1. Sinundan ng 2, 3, 4, 5, and so on. Okay? Kaya ang set C is an empty set. Walang element yan. Next, set E is a set of even factors of 5. Factors daw ng 5 na even. Meron ba nun? Ano ba yung factors? Di ba yun yung mga numbers na pag minultiply mo, let's say, factors ng 5, pag dalawang numbers, minultiply mo, magbibigay sa'yo ng 5. Ano yun? 1 at 5. 1 times 5, 5. May iba pa bang number na pag minultiply natin ay magbibigay sa atin ng 5? Wala na. Okay. So dahil ang factors ng 5 ay 1 at 5 lang, set E is an empty set kasi nga walang even factor doon, puro odd yung factors doon. In the first place, 5 is a prime number kaya wala talaga siyang even factor. Set V is a set of vowel letters between K and N. Vowel letters. Ano yung mga vowel letters natin? A, E, I, O, U. So, ano yung mga letters sa pagitan ng K at N? Letter K, L, M, N. So, the letters between K and N are L and M. Di ba ang L at M, hindi naman sila vowels? They are consonants, tama? So, ibig sabihin, walang vowel letters in between K and N. Therefore, set V is an empty set. And tandaan yan lagi, that the cardinality of any empty set is always 0 or equal to 0. Kasi walang laman eh. Anong bibilangin mo? Alright. Next, universal set. The universal set refers to the set of all elements under consideration. It is usually denoted by the capital letter U. Okay. Okay, at mula sa universal set, doon tayo huhugot ng mga elements para makabuo din tayo ng iba pang sets. Katulad niyan, set A, ang laman ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Set B, 0, 2, 4, 6, 8. Set C, 1, 2, 3, 4, 5. O, di ba? Lahat ng mga elements na yan ay makikita rin natin sa universal set U. Okay? Next. Ipapakita natin, para mas maintindihan natin ang sinasabi nating universal set, gagamitan natin siya ng Venn diagram. Ano yung Venn diagram? Okay, ito yung itsura ng Venn diagram. Yung rectangular shape na yan, that represents universal set. Ibig sabihin, lahat ng elements na nandyan na nakikita ninyo, lahat ng numbers, 0, 1, 2, 3, 4 hanggang 9, ay napabilang sa set U. Meron din tayong tatlong sets dyan. Sets A, B, and C. Saan galing yung mga elements nila? Yung mga elements ng A, B, and C na yon ay doon din galing sa ating universal set. Nakuha? Tandaan na, sa Venn diagram, ang rectangular shape ang nagre-represent ng ating universal set. Okay. So, sana na-absorb ng konti. Okay. Dadako tayo dito ngayon sa subset. Ano yung tinatawag na subset? Okay? A subset is a set of elements that are also in another set. May symbol tayong dapat tandaan. Itong unang symbol na to means a subset of. Yung pangalawa, pansinin nyo, yung nasa unang symbol, may guhit sa ilalim. Yung nasa baba, or yung pangalawang symbol na pinakita ko, walang guhit sa ilalim. Okay, anong pinagkaiba?
Yung pangalawa, ibig sabihin, proper subset of. Kasi, meron tayong mga set na proper at meron ding hindi proper. Kailan magiging proper ang isang subset? Okay. Magiging proper ang subset if ang elements nito ng subset na ito ay makikita doon sa given set pero hindi pantay ang kanilang bilang. Ibig sabihin, mas mababa ng konti ang subset. Kaya siya matatawag na proper subset. Tingnan natin mamaya. Okay. Take note that any set is considered to be a subset of itself. Tandaan yan. Lahat ng set, subset siya ng sarili niya. Okay? No set is a proper subset of itself. Again, ang bawat set ay subset ng kanyang sarili. Tama? Pero, yung subset na yon ay hindi proper. Bakit? Kasi pareho sila ng bilang. Maintindihan natin yan mamaya ng konti. The empty set is a subset of every set. So, lahat ng null set or lahat ng empty set, subset yan ng bawat set. Okay? The empty set is a proper subset of every set except for the empty set itself. Okay. So, lahat ng empty set na yan ay proper subset siya ng mga given sets except of course for the empty set itself. Paano natin ipapaintindihan? Para maintindihan natin ang lubusan, tingnan natin ang Venn diagram na ito. Kung makikita ninyo, meron tayong 4 na sets. Sets A, B, C, and D. Okay? Ang pinakamalaking set natin dyan ay A. Ang laman ay 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 0, 7, 6, 8, 9. Okay. So, 10 digits ang nakikita nating laman or napapaloob kay A. Ang set B naman ay set that contains 7, 9, 8, 0, 6. Set D, ganun din ang laman tulad ng kay B. Set C, ang laman ay 1, 3, 5, 7, and 9. So, tignan natin. Masasabi ba natin na ang B ay subset ng A? Subset ba ng ng A si B? Tama, kasi lahat ng laman ni B ay makikita kay A. Okay? And tandaan that B is a proper subset of A. Bakit proper subset? Ito na. Kailan natin masasabing proper subset? Okay. Lahat ng elements ni B ay makikita kay A. Okay? Lahat ng laman ni B ay nakikita. Lahat ng laman ni B ay nakikita sa A. Pero, hindi lahat ng laman ni A ay nandito rin kay B. So, ibig sabihin, mas konti ang bilang ni B kaysa sa kay A. Kaya siya tinawag na proper subset. Tandaan niyo na. Isa pa. Okay. C is a subset of A. Tama ba? Oo, tama. Kasi nga, ang C natin ay, or lahat ng elements ni C ay makikita rin kay A. Okay. And C is also a proper subset of A. Bakit? Kasi lahat, dahil subset si C ni A, proper din siya. Bakit? Kasi hindi lahat ng laman ni A ay nandito kay C. So, ibig sabihin, mas mababa pa rin ang bilang ni C kaysa sa kay A. Next, B is not a subset of C. Hindi daw subset ng C si B. Bakit? Kasi, kung titignan natin, ang laman ni B ay 7, 9, 6, 0, 8. Diba? Ito yung laman ni B. Yung kay C, 1, 7, 9, 3, at 5.
May mga laman kasi si B na hindi napapaloob kay C tulad ng 8, 0, and 6. Tama? So, ibig sabihin, hindi nga siya subset. Okay. Next. Ganun din. Ito. Sorry. Si C is not a subset of B. Bakit? Ganun din ang case. Hindi lahat ng laman ni C ay nandito kay B. Okay? Pero, ito. D is a subset of B. Bakit mo nasabi? Or paano natin nasabing ang D ay subset ni B? Tignan natin ha. Kung titignan natin, ito. Laman ni B ang laman ni D. Pero, lahat ng laman ni B ay nandoon din kay D. Tama? Lahat ng laman ng set B ay nasa loob din ng set D. So, ibig sabihin, subset nga ni B si D, pero hindi siya proper subset. D is a subset of B, but D is not a proper subset of B. Bakit? Kasi kung titignan natin, equal ang number of elements equal ang laman ng B at D. Kung ano yung nandun kay B ay siya ring laman ng D. Kaya kahit sabihin pa nating subset si D ng B, hindi siya proper subset. Naintindihan? Okay, sana naintindihan. Next. Bago tayo dadako sa kasunod na term. Checkpoint muna. Bibigyan ko kayo ng set. A, 1, 2, 3, 4, 5. B, 1, 3, 5. D, 5, 1, 3. C, 5, 6, 7, and 8. E, empty. Okay. True or false? Number 1, E is a proper subset of B. Number 2, B is a subset of C. 3, D is a proper subset of B. 4, C is a proper subset of A. And 5, D is not a subset of C. I'm gonna give you 10 seconds to do the activity. Your timer starts now. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Okay, time is up. Okay na. Check na natin kung tama inyong mga sagot. Okay, number 1. E is a proper subset of B. Proper subset ba ang E ng set B? Tama. Because E is empty. Diba? Sinabi kanina, every empty set is a proper subset of any set. Next. B is a subset of C. False. Bakit? Kasi, hindi naman lahat ng laman ng B ay nakikita sa C. Tama? Ang laman lang naman na nandun kay C at kay B ay 5. D is a proper subset of B. False. Bakit? False because, titignan natin, ang D tsaka B, parehong-pareho ang laman, pati B lang. Okay? So again, pag ganyan ang case, that is not a proper subset. Subset siya, pero not a proper subset. Okay? Number 4, false. C is not a proper subset of A. Why? Because there are elements in C that are not found in A. Diba? Laman ni C ay 5, 6, 7, 8. While kay A, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Walang 7 at walang 8. And for number 5, D
is not a subset of C. True. Tama. Bakit? Kasi ang laman ni D, 5, 1, 3. Ang kay C, 5, 6, 7, 8. Wala namang 1 at 3. Diba? So, it is true that D is not a subset of C. Okay? So, sana nakuha nyo ang perfect score, ha? Dali lang yan. Okay. Let's proceed. Alright. Now, dito tayo ngayon sa listing down of subsets of the given set. Ilista natin. Okay? Ito medyo mahirap-hirap ito. Kaya dapat mag-ingat tayo. Paano maglista? Kasi magulo eh. Isa-isahin na. Himay-himayin natin. Let's start with given set A. A is a set containing A, B, and C. Ilan ang laman ni A? Tama. 3 lang. Okay. Di ba nga according to definition, kanina ng subset, that any set is a subset of the given set. So kung ilista natin ang mga subsets ng A, ang unang pwede nating ilista ay ang set itself. Okay? So, unang subset, set containing ABC. Kuha. Next. Meron pa bang mas dadami or equal sa ABC dyan? Wala na. So, ang kasunod na bilang ng elements ng subset natin ay 2. So, ano kayang pupwede? Okay, subset containing AB. Tama. Anong kasunod? AC. Correct. Anong kasunod? Tama ulit. BC. Meron pa bang tigda 2 pupwede? Wala na. So, ano nang kasunod? Tig-iisa na lang. So, subset containing A, containing B, and C. Tapos na ba tayo? Hindi pa. Huwag kalimutan yung sinabi kanina doon sa definition ng subset na ang empty set ay laging subset ng bawat set. So, ibig sabihin, meron pa tayong subset na empty. Yun. Tignan natin ha. Bilangin natin kung ilan lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang daming subset. Tignan nyo ha. 3 lang yung laman ng set natin, pero yung subsets na nabuo natin ay 8. Paano kaya kung ito? Kung ganito kadami, B is a set containing 1, 2, 3, 4. 4 ang elements. So kung ilista natin yung mga subsets niyan, naku, mukhang mahirap ito ha. Madami-dami. Sige, tignan natin. Ang unang subset ay correct. 1, 2, 3, 4. 4 ang pinakamaraming laman dyan ng ating subset. Okay? So, ang kasunod niyan ay tigta 3. So, ano yung una? Tama. 1, 2, 3. Kasunod? 1, 2, 4. Kasunod? 1, 3, 4. Kasunod? 2, 3, 4. Tama. Meron pa ba? Wala na. Kasi ang kasunod ay tigda 2 na. So, we have 1, 2. Anong kasunod? Kung may 1, 2, dapat may 1, 3. Kung may 1, 3, dapat may 1 at 4. Kung tapos na yung combination ng 1, dito na tayo sa 2. Anong kasunod? So, we have 2, 3. Anong kasunod? 2, 4. Tama. Anong kasunod? 3, 4. Meron pa bang tigda 2? Wala na. Okay. So, tig-iisa na. So, we have 1, 2, 3, at 4. Meron pa bang dugtong? Tama na ba lahat ang ating kasagutan? Hindi pa. Tama kayo. May kulang pa tayong isa. Ano yun? Yes! Ang galing nyo naman. Empty set. Okay? Huwag kalimutan lagi ha, na
Sa pagkuha ng subset, laging isama ang empty set. Itatak natin sa isip na ang empty set is always a subset of any set. Alright. Now, tignan natin. Alin dito sa unang grupo ng subsets ang matatawag nating proper? Okay, tandaan, pag sinabi nating proper, dapat mas mababa ang bilang sa given set. Ang A natin, ang laman ay A, B, at C. 3 ang bilang. So, ilan yung bilang ng subsets na mas mababa dapat? So, pwedeng 2, pwedeng 1, or pwedeng wala. Pwedeng wala, di ba? Now, tignan natin. So, ano-ano yung mga subsets na proper dito? So, ang mga proper subsets natin ay itong mga ito. AB, AC, BC, A, B, C, at itong sa dulong empty. Paano naman ito? ABC is not a proper subset kasi ito ay equal sa given set. Okay? Ganon din dito sa set B. Nakuha? Okay. Ito ang daming subsets, ilan lahat ito? Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ang dami! Tignan natin ha. 4 lang yung elements niyan, pero meron tayong 16 na subsets. Napakadami ha. Hirap pala ito pag maraming elements ang set na binibigay natin, no? Paano pa kaya kung mga 10 na, 20, di ba? Tandaan natin na kung ang tanong lang naman sa atin ay ilang subsets ang meron sa isang set, hindi na natin kailangan actually ilista lahat. Meron tayong tinatawag na formula. Tignan natin ang formula. That's 2 raised to n. Yan lang ang gagamitin natin. Okay? Ano yung n? Ang n is the number of elements in a set. So, dito sa unang set, ABC, ano yung n natin dito? Tama, n equals 3. Dito sa pangalawa, ano yung value ng n? Correct, n is equal to 4. Okay, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano mag-solve niyan ha. Okay, dito muna tayo. Okay, tignan natin ito. Using the formula, determine the number of subsets of the following sets. Ito na yon, sinabi ko sa inyo. Set A is a set containing 1, 3, 5, 7, and 9. Ilan ang laman ni A? Tama, 5. So, n is equal to 5. Ano nga ulit yung formula? Okay, that is 2 raised to n. So, ibig sabihin, para malaman natin kung ilang subsets mayroon si A, gagamitin natin ang 2 raised to n. So, papalitan natin ng n ng 5 para magkaroon tayo ng 2 raised to 5. Okay. Ibig sabihin ng 2 raised to 5 ay imumultiply mo ang 2 ng 5 beses. So, that will be 2 times 2 times 2 times 2 times 2. So, 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16, times 2 is 32. So, ibig sabihin, kung ang laman ng set ay 5, ang mabubuo nating subsets ay 32. Ganun kadami mga anak. O, di ba? Ang dami. Let's try this for number 2. Set B is a set containing A, B, C, D, and D, E, and F. Ilan ang laman ni B? Tama, 6. Therefore, n is equal to 6. So, nahulaan nyo na ba kung ilang subsets ang mabubuo natin? Sige nga, bibigyan ko kayo ng 5 seconds. 5, 4, 3,
2, 1. Tarang! Okay! Tignan natin kung tumama kayo sa inyong mga hula. Kung ang sagot nyo ay 64, tama ang inyong sagot. Dahil 2 raised to 6 is 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2. 2 times 2 is 4, times 2 is 8, times 2 is 16, times 2 is 32, times 2 is 64. Magaling! Ayun. Unti-unti na nating nauunawaan kung paano kuhanin ang bilang ng subsets. Tama ba? Okay. So, sana tumatak sa isip natin, ha? Alright. Dito tayo. Tapos na tayo sa subset. Proceed na tayo sa power set. Power set. So, hindi lang si Darna, hindi lang si Superman, hindi lang si Spider-Man ang may mga powers, kundi pati rin yung set. Meron din tayong tinatawag na power set. Okay? Ano ba yung power set? Hoy, baka isipin nyo, ito yung magpapalipad sa set, ha? Or invisible? Hindi. E-define natin si power set. Ano nga kaya yung power set na tinatawag? A power set is a set of all the subsets of a set. Ano daw? Set daw siya ng lahat ng subsets ng set. Okay, tignan natin. Katulad nung ginawa natin kaninang pagkuha ng subset ng set A na ang laman ay A, B at C. So, kung kukunin natin yung mga subsets niyan, di ba ito yon? Okay. Ilan lahat yan? 8. Tama. Pag yung mga subsets na yan ay pinagsama-sama natin sa loob ng isang set, ang tawag sa set na yon ay power set. Tandaan mo yan. Ang tawag sa set na ito na ang laman ay itong mga subsets ng ating given set na A, na ang laman ay A, B at C, ang tatawagin natin itong power set. O, di ba? Ang galing. Pati set may power. Powerful, no? Okay, ganun lang. So, para malaman natin kung ano yung laman ng ating power set, back to basic. Lista-lista. Okay? Pero kung ang tanong, how many elements are there in a power set? Gagamitin natin ulit yung formula. Okay, tignan natin. Tulad nung ginawa natin kanina. Alala nyo yung 2 raised to n? Ganon din yung gagamitin natin para malaman natin ang cardinality ng ating power set. Okay. That is 2 raised to n. So, kung makikita natin, ang ating set ay may laman na 3. A, B, at C. Tama? Okay. So, kahit hindi na natin ilista ang mga subsets niyan, malalaman na natin ang cardinality ng power set. Just use the formula 2 raised to n. Since n is 3 dito sa ibabaw na ito, we have 2 raised to 3 is equal to 8. So, ibig sabihin, ang cardinality ng ating power set dito sa ating example ay 8. Kasi nga, 8 subsets ang nasa loob ng set na ito. Naintindihan? Nakuha? Okay. Buti naman kung ganun. So, thank you, At least naintindihan. At dyan nagtatapos ang isa na namang panibagong episode ng ating virtual class sa mathematics. Sana may natutunan kayong bagong kaalaman ngayong araw na ito. Muli, ito ang inyong Joe-terrific teacher, Teacher Joter, na nagsasabing, have a Joe-terrific day ahead! Bye-bye!